kami sa taas. We're finally here in Cebu. Kaya pala eh. Kita pala eh. Yung mountain. Ito dyan oh. Hello everyone! Nandito na kami sa camera ba? Bantayan Island! Kami na lang. Ano ba yan? Ayan, nag-hire kami ng private yacht. Dito na kami. May yate. Nag-cruise kami yan. Taas sa inyo. Ayan, dito kami pupunta. Hihintay lang namin yung bangka. Nasunduin kami kasi napuno na yung sinasakyan. Yung susundo sa amin kanina, puno na. So, dyan kami galing. Ayan. Welcome to day 7. And dito kami sa Bantayan Island, Cebu. Galing kaming Negros Occidental. So kami sumakay ng bangka. 3 hours boat ride papunta dito sa Bantayan Island. So magtutour muna kami. Ito na kami sa Boob Mangrove Forest Park. So ito yung entrance fee. Ayan. May pamap sila dito. Mayroon tayong sombrero. Ayaw bumaba. Masyado. Pada ng ulo ko. Tayo. Okay. Hello. Okay, maglalakad na kami. Ito na yung daanan. Yan, bago kami mag-start mag-tour dito sa Boob Mangrove Forest Park, kakain muna kami sa restaurant. Init dito pero okay lang. Medyo mahangin naman. Tapos sobrang babaw ng tubig. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito na yung restaurant nila. Hirap maglakad dito. So ito yung loob ng restaurant. Ayan. Cute. Tapos ang hangin dito. So ito yung menu nila. Tapos good for 2 to 3 persons daw. Bawat order. Pag umorder ka nito, wala pa kasamang rice. So ayan. Order namin sweet and sour pork and octopus adobo. Kain tayo! Tayo! Ito yung tawag nila na orientation hall. Kaso wala mag-orient sa atin. Ano nandyan, Nay? Grabe. Sobrang laki pala dito. Nandito tayo sa kung saan nag-shooting ang Camp Sawi. Hanapin natin sa Milby spot. Arcimunyo spot. At ang gagawin natin ngayon ay i-film si Ralitza kung paano maglakad dito. Kasi mahirap maglakad dito eh. Check natin kung anong mangyayari sa kanya. Hi! Alam nyo rin bang may boat lag kami? Kumakain kami doon pero parang nasa barko kami. Tapos sobrang lakas ng alon. Feeling namin maganon-ganon yung paligid. Ito na pala tayo sa Camp Sawi. Pero may nag-shooting. Ito na po sa Milby. Ayan, nakikita nyo ba? Camp Sawi. Diyan sila nag-shooting. Malaya ka na. Ano pong tawag? Resting area. Bamboo Tower. Bamboo Tower. Doon. Maganda naman kayo dito. Ay, dito yon, dito yon. Ayan, kubo to. Diyan nag-shooting sila sa Milby. Diyan. Ayun, kita kasi yan eh. Yan o. So, ito na po yun. Makataya. Ayan. Dito na tayo. Kaya mo? May mas mataas pa nga eh. Ayan o. Ha? Ito pa, may mas mataas pa. Kasi parang nakakatakot umakyat eh. Ayan. Akit na lang kayo pag pumunta kayo dito ha.
Pababain ko po si Ralitza para picturean siya dito. Kasi akit ako ulit. Doon. Tapos, akit siya uli para picturean niya naman ako doon. Para kunwari may drone kami. O, diba? Ang ganda ng view. Papakita ko sa inyo mamaya. Wait lang. Ayan na si Ralitza. Wait lang. Lalapag ko lang gamit ko. Parang ayaw ko nang bumalik dyan. Ayan. Ganyan po kahirap umakyat dito. Hindi na mahirap yung bahay ko. Wait. Bababa na ako. Paano ako bababa? Roxanne. Bye-bye. Diyan na, naggitara si Sam Milby. Ano ang kanta nila dito? Hindi ko alam eh. Tara na ba? Parang pala na eh. Punta ka doon na eh. Kaya nga eh. Ganda rito. Mas maganda pag walang salamin. So meron naman dito. Dahil naka-reach ka na raw dito, wagi ka na raw. Hindi na raw sawi. Camp sawi daw. Ayun, camp wag. Ganda. So ayan, pauwi na tayo. Saan? Ayun o, yung gumagalaw na yan. Ayun o, kulay ano. Hindi ko sila nakikita. Meron pa rin doon pumasok sa ano. Lang 50. So makikita niyo yung breakdown kung saan mapupunta yung 50 pesos niyo. May mga ibang tour spot na hindi nila pinapakita kung saan napupunta yung bayad niyo. So, ayan. Tama. Ayan. Hello guys, dito na tayo sa Paradise Beach. Kaya malapit lang siya sa and entrance fee na 50 pesos. Again. Na mga mode of transportation dito is bike or motor. So, ang tawag dito ay German ruins or cliff diving. Winds, pero hindi. Parang ano, na binaboy nila. Ayun o, ang dami. Yan. Pwede mag-cliff diving kaso low tide. Bato yan mo. Pwede bumaba dito eh. Picture sa baba. Ayan, may daanan. Ayan, the mode of transportation is bike or motor. Pero kami naka-tricycle kasi. Tatlo kami. Hindi ko kayang magmotor. Tatlong tao. Ayan. Naririnig ako nagdudod. Tingnan niya po pinagagawa ni Relitza. Tita Perla. Ayan. Tinatawag na Kota Beach. Dito rin nag-shooting sila RC Muñoz sa Camp Sabi. Dito rin sila nag-stay. Ito ko. Ayan, dyan sila nag-stay. Tapos ito yung sandbar. Ayan, sobrang pino ng sand dito. Ayan, ayan, ganda. Doon tayo banda o, madami. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Tagal mo na eh. Tapos sabay-sabay tayo. Ulit. Daka lang, daka lang. 1, 2, 3. 1. Bumibili kami ng pearl. Paano malalamang totoo yan, kuya? Sunugin mo ma'am, pati gas. Ayan, bumibili naman si nanay sa kanila. Kasi 10 pesos ang necklace. yes. Tapos yung bracelet. Pwede nga no? Ito 7. 10 pesos. Bakit yan na yung mura lang ako sa kanila? Ito, sigay naman eh. Ito tiyaga nila. Patats, ano din.
Si Ara kasi, tsaka si Lilet, di ba? So, yun yung Kota Beach. Resort pa. Okay na. Ilo parang... Ay, Kota Beach. Ayan si Kuya. Ano yun, nasa Instagram mo? Ito, bumili ulit kami ng ito, tsaka ng necklace kay Kuya Mar. Ganito. Bibili kayo, oo, bracelet, tapos kay nanay, necklace din, tsaka hikaw. Bibili kayo kay Kuya Mar, kayo bumili, ayan. Itong ganito. Picture niyo ma'am, pag napigi yan, hanapin niyo lang. Hanapin nyo daw si Kuya pag peke. Gray yan ma'am. May set Ay, din siya. pero ano yan? Hala? Bakit? Mura magbenta si Kuya. Para marami ka mabili. Naghanap ako ng shake. Dito ako nakakita sa MJ Square. Check natin kung magkano. Salamat, mura lang oh. Pangalan nito, Shake Me. Oh. Aray ko. Chica! Amin ako pa mahina pa din eh. Pag inamin ako oh, kasakit! So, dito sa MJ Square, maraming mabibilhan. Pero ito ang pinaka-cute. Dito kami sa MJ Square. Shake me. Shake me. Shake me. Ang cute, may mga messages sila sa wall. Oo. May lamesa. Ay, imbis na crib. Kama. Kama talaga. Nasa kama kami. Inad ka lang din, Rina. Rina pa. Naku, mahal yung photo. Good morning, everyone. Welcome to day 8. And Mauna ka. nandito kami Para sa hawakan. Bantayan Island. Specifically, German ruins. Dito kami magsiswimming. Kasi walang bayad dito. Sige, wait lang. Mababa muna kami. Baka malaglag kami. Ito na. Ganda naman yung buhangin. Tino. Silo. May mga rock formations dito. Tsaka malinis ang tubig. Swimming muna tayo.